Gamay. Kaluwa-luwa. Agay-agay, sakit kayo. Agay. Kaya ni gila yung proseso para laging mo gwapo ta. Kailangan ginagawang tahon na to. Oh, sakit kayo. Agay. Oh. Hi guys! So moto no, grabe kayo naitabo. So moto grabe pagsugod. Alright, today is Holy Wednesday. And schedule na po para sa pag-repair sa akong naong repair good. Dili pwede pag-enhance. Hangin. Welcome back to the city of Bone Friendship. Oh, diba? Hello. Hi. Siyempre ang atong master na kayo, no? Para safety. Temperature 36. Okay. Hi, ma'am. Siyempre, para muhumok ang karni. So, unsay naka-schedule na ako karon, ma'am? I-master for Madonna, Pico Shore, Mesa, tapos second na sa imong CO2 fractional laser. Tapos Nalapot siya. Saan po kayong plano ani sa kung DAGWAY na sa do? Sakripisyo, magyapon ni sa uliwi. Kay sakit biya po. So, sakto po ni siya nga sakripisyo. Nanapon ni siya, yan na po kong hadloko na sa doon. So actually, again tanaw ninyo ni, mugin akong pinaka-major na akong mga kaning mga bangag-bangag, ano. Chicken pox, di siya sa una, sa elementary pa ko. Tapos kipambuto, so munang nagpali. Sa tiyon anay lang, ma'am, sa tiyon anay lang, ma'am, ay lagkalain. So, murang niyang biya ko nga, we, as in, pwede ginato ni kuha ni. Wow. Actually, ang first session na to was, sa to'y pangalan sa procedure, atong gibuhat. Katong init, ato na. Sa to'y pangalan na to? thermage. Thermage, okay. Pero actually, mo tong murag hinay pa ang kuha na to. So, murag ipasaka pa na to ang kuha. Ang thermage is after 3 months, another na punta. Kato siya, pampagamay man to. Pampagamay. Slowly to siya, kay gamay na igamay. Okay. Ang CO2 fractional, resurfacing siya. So, para mawala ang mga scars nimo, ang mga konpod, mag-create siya new skin. It's a very effective tool in improving the texture and quality of the skin and creating a brighter, smoother, and more youthful appearance. The easiest way to explain this is that the laser passes to the deeper layer of the skin, called the dermis. Here, the laser stimulates and rejuvenates cells to produce collagen and ensures a more natural appearance, blending with the surrounding skin.
procedure sa akong asawa. Since man god ilang burag kaliwat burag law man dinhi so medyo so karon para maputi. Minoy so kung iya dito gipaputi ako tangkugo at ipapaputi. Siya nang gibutang ni ma'am. Topical anesthesia. Anesthesia lang. So, anesthesia ni siya karon. Para sa, ano ngayon ang procedure? CO2? Yes, sir. Yan. Anesthesia ni Pardi. Kaya siya nakasakit. Kaya last na ko nga, first na ko nga procedure ani. Medyo matolerate pag may medyo sakit-sakit yun. Pero matolerate ra. So this time kani medyo tasan man ang power. Kay again muni siya ang procedure na atong buhaton nga session para kani akong mga scar mawala. So kanang yung mga scar diya sa inyong mga dagway dako pa ang chance na para at least kung inyong Bernie pangit at least hamis anaon ako. Sino buhaton niya doon? Isa ka siya gamot. Bring house ni. Puto sa gid kasi. Naunsa na magini atong mga proseso ano. Naunsa na magini. Meanwhile, Okay, let's start. Ready na? Pwede na ako katubag ba? Hindi ko kabalo ko. Okay, no? Nanimog sunog. Imuha na mga dead skin cells. Okay. Okay, try po. Ako nagpa-facelift. Para siyang laser, no? Laser yun siya. Agay-agay sakit kayo, agay. Kaya ni nga ni gila yung proseso para lagi mo gwapo ta. Kailangan ginagawang taon na to. Charot. Oh, sakit kayo. Agay. Charot. Scary Bells. Ako'y na-miss it eh. Ay, kansa na ako. Kaila lang gid ni ma'am nga mas lesser ang tolerance sa mga lalaki. No? No? Tolerance sa lalaki kay wa jam mo. Kalwa-lwa. Close your eyes. Napay pikas. Relax lang. Okay. Gonna start. Relax. Okay. Kalwa-lwa. Kailak. Lips na ta. Taste guwapo. Yeah. Sus, pag lugdang sa anesthesia ni samot kahalang. Kuan lang gid sir, ice. Kada butang nimong ice sa clean cloth, ana-ana lang dayan. Away. Medyo init lang mo ma-feel, okay? Na, okay ra?
Ano yung ginatawag nga lip plumping. Mas mulambi dyan yung masimunan ni. Tapos makapabalik siya kwan sa color yun sa imong kwan lips. Okay, last one. Ini try mong ma-feel? Oh, yeah. Okay, very good. Now, sa upper lips. Okay ra? Yeah. Okay. What's your upper lip? Okay, good. Okay ra? Wala. Okay, last one. Okay, anak na po ka, okay? Oral mucosa. O, diba? Kissable lips. Kilak-kilak. Makissable lips, ever. Kahilak-hilak pa. Okay. That's it. Medyo sakit-sakit siya pero tolerable siya. Siguro kung sakit ang tena sa mga 6 or 7. Ako mawala tong anesthesia. Dos na. Budget lang kinagawas ang mga patihan. Ang mga agoy ginagawa itong mga bilbil. Siguro kung 10 ang highest niya, pero nasa mga 6 ata ni 6. Tolerable lagi ako. Yeah. So, next time, 6. pwede na tayo higher energy na pod. Hinahin lang. Pero kung gusto niyo nga mas mapaspas kag kagwapog yun, ay dagto na ta sa ultimate yun nga kwan, energy yun sa man. Sabot ta. I-give na diretso, ma'am. Todo na ta diretso. Gikan pag yun sa freezer, sir. I-freeze yun para sa inyo. Kalami. Kana dia sagtag, kana... Ang lips, sir, okay na? Dili siya init? Okay na. Mo na rin ka rin, kayo na rin ka. Tungag kayo nakaluwa ka, tagibugnaw. Kamusta dito, di mo water intake? Okay na, ma'am. Okay ra. Pero dapat, di ba dapat? 2 to 4 liters. Ay, ginoo ko. Ah. Hindi naman ito kaabot. Tamo lang to, kay spicy hot, gito siya later on. So, kailangan... Tanaw akong dagoy. Grabe ka bunog. Oh, borog na magaw. Pero Maga ako na sa yung dagoy. bunog. Murag mushroom. Taas ng buhok. Grabe na, 2 weeks pa lang gali. Ang mga kulot lagi, paspas kayo mataas. There you go, another session. Medyo hapdo siya. Kinawala ng anesthesia. So there na yung mga medyo... So, see you next session na po. Antod sa totally mawala gin ng mga bangag-bangag niya. Alright? Muli na ako kaya hapdos na unong. Gusto ko mumukuan. Babugnog eyes niya kung nung. Dengan salamat sa SHEAN Aesthetics.
Muli na may kapdos na kayo mga nong.